everyone! Good morning! Today's vlog, ipapakita ko sa inyo yung nakita ko na bird na palaging nagtuyok-tuyok doon sa palaisdaan namin, guys. Napakaganda. Tingnan natin, guys. Okay? Siya guys, kanina pa yan patuyok-tuyok. Hindi naman siya dumaan sa center, doon siya sa corner. Tingnan natin, doon siya sa corner nagtuyok-tuyok. Oo nga, kanina doon sa corner siya nagtuyok-tuyok, guys. Tingnan natin, guys, anong ginawa niya doon. Anong ginawa niya doon, guys? Ang ganda ng bird. Anong klaseng bird yun? Tingnan nyo. Makita nyo? Ayan siya. Patuyok-tuyok siya, guys. Kanina pa yan. Kaya nga kinuhaan ko siya ng video. Kasi kanina pa yan. Ganyan lang siya. Every corner. Doon siya dumaan sa corner ng pan namin. Oh, sandali. Puntahan ko. Ayan na siya, guys. Ayan na. Doon lang siya sa kililing ng kulam. Doon siya dumaan. Oh, tingnan niya. Ang talaga niya. Tingnan ko, ang ganda yung ang ganda ng gown. Ang ganda yung bird, guys. So, doon siya. Oh, nanguha siya ng isda. Nanguha siya ng isda, guys. So, dumaan siya every corner. So, lang sa corner lang siya dumaan. Tingnan niya. Para bang nag-exercise. Nag-exercise siya, guys. Parang nag-exercise. Hintayin natin kung kailan matapos yung exercise niya, guys. Ayan na siya. Yan lang siya, guys. Tingnan niyo, diba? Nandun lang siya sa corner, naglipad-lipad. Tinapos-tapos talaga niya yung corner, guys. Doon sa corner siya. Hindi siya dumaan sa center. Doon siya naglipad sa corner. Ayan na siya. Tingnan niyo mabuti. Doon siya sa every corner siya dumaan. Inubos talaga niya yung guys, 4 corners.
Doon siya dumaan guys. Hindi siya sa, nasa center. Hindi siya dumaan sa center. Anong ginawa niya? Inubos talaga yung niya guys. Inubos yung oh, kumain siya. Pusing na naman siya. Ay na. Saan na yun? Bumalik siya. Sa corner. Iba na yan guys. Dito na siya dumaan. Pusing na naman siya. Sa corners talaga. Sa corner lang siya guys. Dumaan. Hindi siya sa center. Doon lang siya sa corners. Saan na yan? Ayan na siya guys. May nakita na kaya? Baka maraming isda nakita niya. Hindi talaga siya umalis. Baka maraming isda. Dito tayo. Enjoy siya guys. Enjoy talaga siya sa paglipad-lipad. Nasaan na? Ayan na, on the way na guys. Andito na siya. Ayan. Nanguha ng isda. Nanguha siya ng isda guys. Kanina pa yan. Kanina pa yan siya guys. Baka may isdang makita. Nanguha siya ng isda. Hi. Hi bird. You're cute. Ang ganda. Ang ganda niya guys. Ang ganda ng langgam. Ang ganda niya. Palagi siya dito. Palagi yan nandito guys. Nanguha siya ng isda. Anong isda? Yung kinuha niya. Ang niya. Hanap ka rin siya. Hello. Ang cute. Ang ganda. Ang ganda talaga guys. Ang ganda niya. Ano na naman. Libot-libot na naman siya. Every corners. Ang ganda niya guys. Ang ganda. Nanguha siya ng isda. Nandun na siya. Ayan niya sa akin guys. Baka nakita niya ako. Ayan niya ng mag-posing. Hintayin natin guys. Doon na siya. Ayaw na siya dito. Baka nalaman niyang nandito ako. Malis na siya guys. Saan ka pupunta? Come back. Come back here. Nandun na siya sa kabila guys. Umalis na siya. Baka nagalit siya sa atin. Come back. Come back. Bird, come back here. Come back to mommy. Where are you na? Nawala na.